Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga matahong, malinawon, puno sa gugma o kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Diyos ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Diyos naluoy kanato igsuon, bisan sa pagpangguba sa kaaway, tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Diyos. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan o kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. At niya ang inyong alagad. Okay, magandang gabi po mga mahal na mga kapatid at mga kaibigan, mga kapamilya. Welcome to our live program, The Tingog sa Reformasyon or Tinig ng Reformasyon. Mga kapatid, tayo po ay magpasimula na sa ating program at tayo'y magkaroon muna ng isang panalangin. Dakilang Diyos, Ama namin na ang tanan nasa mga langit. Muli po kami nagpapasalamat sa gabing ito na kami ay narito na naman sa gawain ng pagpalaganap ng inyong pabalita ng kaligtasan, pabalita ng pagbabago, at kami po ay nagagalak sa pagkakataon na inyong pinagkaloob po sa amin. Pagpalain po ang aming gagawin na Bible study sa gabing ito at pagpalain din ang mga makinig at manonood sa aming simple na programa. Umaasa po kami sa inyong pagkilos sa puso't isipan ng bawat isa at nawa ito po ay maging pagpapala sa amin at sa lahat na makinig at manood. Patawarin po ang aming mga pagkakasala at tanggapin nawa ang aming kahilingan alang-alang sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Alright, welcome mga kapatid. Welcome sa ating live program. Tayo po ay mapapakinggan sa buong Mindanao, buong Davao Region, sa mga radio ng XFM dito po sa Davao Region. At siguro makaabot din ito sa ibang bahagi, no, sa Agusan or sa Bukidnon at sa Cotabato area, no. Una po, ating pasalamatan ang ating sponsor, no, si Brother Remelito Oy, ang siyang pong nagbigay sa atin ng daan upang mailagay sa IRI, no, ma-on the air itong ating program sa tatlong mga stations ng ating kapatid na si Brother Remelito Oy. Una, ang 99.9 XFM Radio sa Davao City at saka 100.7 XFM Radio Tagum City and 88.5 XFM Radio, no, Mati City. At ito po ay managed and supervised by the General Station Manager na si Mr. Edwin Garing. No, si Sir Edwin Garing po, siya ang General Station Manager, no, sa mga himpilang ito. At tayo din po ay mapanood na live sa Facebook page ng ating SPUC, no, Southern Philippines Union Conference ng Seventh-day Adventist Reform Movement, mga kapatid.
At akin pong gi-welcome at binabati po ang ating mga viewers, no, ang ating mga regular viewers na nagsunod, no, sa ating programa. At sorry po yung aking personal live doon sa aking tahanan ay hindi ko na isagawa, at sana yung mga sumusubaybay sa aking live program personal ay dito na tayo pupunta sa ating SPUC, no? Tingnan niyo po sa Facebook or sa inyong messenger, SPUC live, no, Facebook live, mga kapatid. At ito po ay from 6 to 7 Monday to Friday, no, ang ating program, at ito po ay hook up sa mga radio station, no, ng XFM dito po sa Davao region. Mga kapatid, tayo po ay una, gusto kong batiin muna, no, ang ating mga kapatiran, lalo na doon sa Northern Luzon. Sila po ay nanonood sa ating Facebook live, at sila po ay tumawag po sa akin, at sabi po ng isang kapatid natin, si Brother Rinaldo Onciano, no, si Brother Ray Onciano, tumawag po sa akin ng isang araw, at sila po ay nasa Balisteros, Cagayan Valley, no. Brother Rinaldo Onciano at ang kanyang may bahay, Sister Los Bimiria, Brother Julian Andres at Sister Noemi Andres, no? Yan po ang mga kapatid natin, at umaasa ako na dito na kayo sundan ninyo itong ating Facebook in place, no? Claveria, sa Ballesteros, no? Cagayan, Brother Ernesto Olanda at saka Sister Teresita Olanda, no? Mga kapatid natin diyan sa area na yan. At doon naman sa may Isabela, si Brother Elias Hardines na marunong magtugtog ng alpha, no? Marunong siya, no, magtugtog, no, maglaro, no, ng instrument, no, na alpha. At saka ang kanya Mrs. Sister Teresita, Sister Isabel, no, Hardines, no. Magandang gabi sa inyo po, mga kapatid. Yan. Now, pupunta tayo po sa ating pag-aaral. Kagabi, ating pong napag-aralan na ang dahilan ng mga kasamaan, mga kalungkutan, problema, kamatayan, karamdaman po ay ang dahilan nito po ay ang kasalanan. Because of sin, dumating po itong mga karamdaman, no? Mga kalungkutan, kapighatian sa buhay ng tao, kahirapan, kasamaan, lahat po ay nagiging dahilan yan ay ang kasalanan. So, problema talaga itong kasalanan, mga kapatid, no? Ito po ang pinakahiwaga na bagay sa ating unang pag-aaral. Ito po ay this is an intruder, no? Basta papasok lamang ito sa isipan at puso ng tao, no? Tayo po ay nagiging makasalan. We are sinners, but there is a remedy, no? Mayroong yun ang ating talakayan ngayong gabi. The only remedy for sin is none other than Christ, no? It's Jesus Christ, the only remedy for sin. Ang ating pong pag-aaral ngayong gabi, dito po natin ipadaan sa itong tinatawag na paksa na ito, no? Christ is the only remedy for sin. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Romans 7 verse 24, sabi niya, "O wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death?" No? Sa abang tao, sabi ni Paul sa kanyang sarili, sino ba ang makapaligtas sa akin? Sino ba ang makakaahon sa akin mula dito sa
katawan ng kamatayan. O kamatayan means the result of sin. At doon, nandoon lahat, kahirapan, kalungkutan, yung ito, kamatayan, problema sa buhay, mga kapighatian, lahat ng mga pagsubok. Ito po ay kailangan tayong maipaligtas dito, we need to be rescued from this sad condition. We need to be delivered from this sad condition. Si Apostle Paul nagtanong siya, who can deliver me from this body of death? No? Now, sino po ang sinabi ni Paul na makapag-deliver sa kanya? 7 verse 25 ng Romans, sabi, I thank God through Jesus Christ, our Lord. So then, with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin. Sabi po ni Paul, ang solusyon ng problema niya na sino bang makapagligtas sa akin mula sa katawan ng kamatayan na ito? O sa mga kapighatian, sa mga problema, mga kalungkutan. Sabi po, ako po'y nagpapasalamat sa Diyos sa pamagitan kay Panginoong Hesukristo na ating Panginoon. So, si Kristo po, siya ang lunas. He is the solution of this problem of sin. Christ is the solution. He is the only solution and remedy for sin. No, sabi po ng John 1 verse 4, in Him was life, and the life was the light of men. Diyan lamang kay Panginoong Hesukristo, mga kapatid, nandyan ang buhay. Yung buhay na masakitin, yung buhay na maraming problema, masolusyonan yan. Because those are the result of sin. Dahilan yun sa kasalanan. Kaya masolusyonan yan ni Panginoong Hesukristo. Sabi po, in Him was life. And this kind of life is free from sorrows, free from sin, free from troubles, problems, no? And also this is free from this natural death and even the second death, yung punishment of sin. Pag tayo nanampalataya kay Panginoong Hesukristo, pag ating tinanggap si Panginoong Hesukristo, tayo po ay maiahon mula sa kamatayan at tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, buhay na nandyan kay Panginoong Hesukristo. Kaya sabi niya, in Him was life, and the life was the light of men. No, mga kapatid, yan po ang assurance. Now, ano ang dapat natin gawin? Sapagkat nandyan kay Panginoong Hesus ang solution, yung remedy. Sabi po sa verse 12 ng John chapter 1, sabi po, but as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Mga kapatid, dito po dalawa ang kailangan natin gawin. Manampalataya tayo kay Panginoong Hesus at tanggapin natin siya. Tanggapin natin siya. Receive Him and believe in His name. Believe on His name and believe, not only believe on His name, but we must believe in Him. Pananampalatayanan natin siya. Maniniwala tayo sa Kanya. Yun ang sinabi ni Panginoong Hesus Believe in God, believe also in me. Di ba? Yun ang sabi ni Panginoong Hesus. So, para sa lahat na tatanggap sa Kanya, as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Kapag tayo po ay anak ng Panginoong Diyos, kapag tayo po ay anak ng ating Panginoong Hesukristo, na ipanganak tayo sa pamagitan ng ating pagtanggap sa Kanya, yung buhay na ipagkaloob niya sa atin po ay, it is free from sin. Sabi niya, pag tayo nasa Kanya, mamumuhay na tayo sa bagong buhay. No? Sa 2 Corinthians 5 verse 17, ang sabi doon, if any man be in Christ, he is a new creature. Siya po'y maging bago na. Hindi na yung buhay na dati, yung makasalanan na buhay. He will now live. He will now walk even as He walked. Mamumuhay na siya katulad ng pamumuhay ng Panginoong Hesukristo. Kaya, ang solusyon po, walang iba kung hindi ang Panginoong Hesukristo. Tanggapin natin siya at manampalataya tayo sa Kanya. Now, Hebrews 9 verse 22, another
statement no sa pahayag ni Apostol Paul. Sabi niya, and almost all things are by the law purged with blood. And without shedding of blood is no remission. Mga kapatid, kapag walang buhos ng dugo, without shedding of blood, sa Bisaya pa, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. No? Walay kapasayloan sa mga sala kung walay pag-ula sa dugo. Kaya si Kristo lang ang tanging pag-asa natin, mga kapatid, sapagkat siya lamang ang nagbigay ng kanyang buhay. Ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo ang siyang ibinuhos upang makamit natin po ang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Kasi yung problema natin, yung kasalanan eh. Now, dahil sa kasalanan, nagsirating itong mga kahirapan, kamatayan, kalungkutan, mga problema, krimen, kasamaan, nandito lahat. Mga yung tinatawag po, mga kapatid, na sumpa, nandito lahat. Pero, ang solusyon si Panginoong Hesukristo. Bakit? Sa kanyang kamatayan po, ang ating mga kasalanan ay mapapatawad. At kapag napatawad ang ating kasalanan, mawala din yung mga problema, yung kalungkutan, yung mga lahat ng mga negative, yun ay mawawala. Magkaroon tayo ng peace, sabi ni Panginoong Hesus. In me, ye might have peace. You will have peace, sabi niya. Not as the world giveth, sabi niya. So, sa verse 26, ang sabi pa, for then must he often suffered since the foundation of the world. But now, once in the end of the world, hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself. So tama talaga ang sabi ni Apostle Paul. Without shedding of blood, there is no remission. Walang kapatawaran. Hindi masolusyonan ang ating problema sa kasalanan kapag walang kamatayan, walang dugo na at walang ibang dugo, walang ibang buhay na sapat na ipagkaloob upang masolusyonan itong ating problema sa kasalanan. Maliban lamang kay Panginoong Hesukristo. Di ba? The only way for sin to be put away, for sin to be washed or to be forgiven, sabi po, it's only the blood of Christ. Sabi po dito sa verse 26, but now, once in the end of the world, hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself. Sa pamagitan lamang ng pagkaloob niya sa kanyang buhay. Now, ang tanong po, how did Christ put away sin? Paano ni Kristo alisin o inalis yung kasalanan? Paano? Sabi po sa Romans 5 verse 8, God commendeth His love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. So yun, sa pamagitan ng kanyang kamatayan, yung pagbuhos sa kanyang dugo, yon ang paraan na inalis ni Kristo ang ating kasalanan. Now, verse 9, much more than being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. See? Sa pamagitan talaga ng dugo ni Kristo, we are justified by His blood. Pero yung justification na yan, mga kapatid, which is in Christ Jesus, makamtan lamang natin yan, matamo natin yan, mga kapatid, kapag tayo'y tatanggap kay Panginoong Hesukristo. Kapag ating pinanampalatayanan siya. Kung kita mutuo kang Ginoong Hesukristo, kung kita mudawat kaniya, kita igsoon, himuon niyang matarong. He will make us righteous. We will be justified by His blood. And we shall be saved from wrath through Him. Sa Kanya lamang talaga ang ating tanging pag-asa. Now, sunod, 1 Corinthians 15 verse 3, ang sabi po, for I delivered unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures. Yung kamatayan ni Kristo, mga kapatid, walang ibang pakay. There is no other purpose. There is no other objective for the death of Christ. None other than to save us from sin. Sabi to, Christ died for our sins. He died for our sin. Yan po ang
malinaw sinabi po dito. Now, 1 Thessalonians 5 verse 9. Ano pa ang karagdagang banggit dito sa sulat ni Apostle Paul? For God hath not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Tanyo mga kapatid, nandyan talaga kay Panginoong Hesus ang ating pag-asa. He is the remedy. He is the solution of the problem of sin, mga kapatid. Now, verse 10. Sabi, we obtain salvation by our Lord Jesus Christ, who died for us, that whether we wake or sleep, we should live together with Him. Napakaganda po ang pangako ng banal na kasulatan po sa atin. No? Kung ating tanggapin si Panginoong Hesukristo, na siya pong remedy, siya po ang solusyon, siya ang sulbad sa atong problema sa kasalanan. Sabi po, we will obtain salvation by our Lord Jesus Christ, who died for us, who died for us, that whether we wake or sleep, tayo may buhay o mamatay, we will live together with Him. Bakit? Ay, sinabi ng Panginoon eh. Sabi ng Panginoon, when He will appear, when He shall appear, we shall also appear with Him. Yun po ang sabi ng Philippians, no? Sabi po, no, and Philippians, I think it's Colossians. No, sabi po na when Christ our life shall appear, we shall appear with Him. Tayo din ay tawag nito, lilitaw o maihayag din kasama sa Kanya, sapagkat siya po ang ating buhay. No? Yun po ang sabi po ni Apostle Paul. We shall appear with Him. When He shall appear, we shall also appear with Him in glory. No? Because Christ is our life. Sabi ito, when Christ, who is our life, shall appear, then shall we also appear with Him in glory. Kaya, tama itong sinabi po, whether we wake or sleep, we should live together with Him. Mga kapatid, yan po ang maganda, no? Magandang balita dito po sa problema natin ng kasalanan. Si Kristo po ang talagang managot po. Siya ang umaako para po sa atin. He assumed our liability. Siya na ang kumuha sa atong lugar. Siya na ang naghirap. Siya na ang namatay kasi sabi ng Biblia, all have sinned and the wages of sin is death. So all, talagang mamamatay tayo. Pero salamat because Christ took our place. Kinuha niya po ang ating lugar. Instead na tayo ang mamatay, siya na po ang namatay para po sa atin. Sabi po sa verse 10, He died for us. He died for us. Now, sa 1 Timothy 1 verse 15, ano pa ang karagdagang pahayag ng salita ng Panginoon? 1 Timothy 1:15, sabi po, this is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came into the world to save sinners. Biro niya mga kapatid, siya po'y pumarito. Siya po'y naghirap. He assumed the death which is for us. Mga kapatid, the purpose is to save us from sin. Christ Jesus came into the world to save sinners, upang iligtas ang mga makasalanan. 1 John 1 verse 7, ano pa ang karagdagang binanggit po dito? But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. So, dito po ang malinaw at maliwanag na katotohanan na ang problema natin sa kasalanan, ang remedy, the only remedy is Christ. Si Kristo lamang po, mga kapatid. Bago tayo patuloy, mga kapatid, nais ko palang ibigay ang ating text line para sa mga listeners at viewers natin na gustong mag-contact, nais share ng kanilang opinion or kanilang mga comments or questions
Ito po ang ating text line, no? 0926 233 6173. No? Nandyan sa screen, no? Makita niyo po. Text 0926 233 6173. No? Pwede kayo dyan mag-text, mga kapatid, kung mayroon kayong tanong, mayroon kayong hindi masyadong naunawaan sa ating presentasyon, o kaya mayroon kayong question na kinu-question nyo yung ating presentar dito. Pwede kayong mag-text dito at ating i-consider yan sa ating program. Kung mayroon tayong oras pa ngayon, ato i-consider. Pero kung hindi kayo makapagpadala ng text ngayon, makapasok dito po sa aking number na ito, ay ating talakayin at ating sasagutin, ipaliwanag natin yan sa sunod nating mga programa. No? Ulitin ko, mga kapatid, ang ating text line is 0926-233-6173. No? Ako po'y nagpasalamat po sa ating mga kapatid, no, na sumusubaybay ngayon. No? Sila po'y atin pong kasama ngayon, mga kapatid natin sa iba't ibang lugar. At kung mayroong mga comments kayo or mayroong kayong babatiin, ipadala nyo dito po, mga kapatid. No? You can do it sa ating text line. No? Okay, balik tayo po. Ang malinaw po na sinasabi, may tiyak na solusyon ang ating problema ng kasalanan. Tayong lahat po, problema natin ito dahil tayong lahat ay makasalanan. Pero sabi po dito, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. All sin, walang matira. All sin. Kaya sabi sa John 1:29, behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Napakaganda po, mga kapatid, itong mga pangako ng Panginoon sa kanyang salita. Sabi niya, the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Lahat ng mga kasalanan ay kayang linisin sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Tapos sa 1:29 ng John, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Hindi lang yung kasalanan natin individual, pati yung kasalanan sa buong sanlibutan, kanya pong lilinisin, kanyang aalisin. Mga kapatid, walang imposible sa Panginoon Hesukristo. Now, another Bible reference, Acts 4 verse 12. Sabi po, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo lamang, mga kapatid, mayroon tayong kaligtasan. No other name, sabi po dito, there is no other name under heaven given among men whereby we must be saved. Only the name Jesus Christ. Bakit? What is the meaning of Jesus? Ayon po sa Biblia, Matthew 1:21, the name Jesus means Savior. Sabi doon, He shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. So, Jesus means Savior. Now, Christ, what is the meaning of Christ? Christ is the Messiah. Christ is the Messiah, the anointed one. The anointed one. Mga kapatid, yan po, there is no other salvation in any other. There is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. So, the remedy, mga kapatid, sa ating problema sa kasalanan, the problem of sin, which is the cause of all these sorrows, yung mga problema, ang kasalanan ang dahilan yan, mga kapatid. If we have Christ, sin will be solved, masulbad, masolusyonan ang kasalanan. It will be solved at Jesus is the remedy for sin. At maalis yung lahat ng mga problema sa ating buhay. John 14 verse 6, anong sabi? Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life. Biro mo yan? Walang iba talaga ang ating Panginoon. Kung nais nating solusyonan ang kasalanan, ang tanging daan si Kristo lamang. Kung nais nating masulbad yung ating mga problema, walang ibang daan na ating tatahakin upang masulb ang ating problema. Kung tayo malungkot, walang iba na daan
upang maging masaya at magiging mapayapa ang ating isipan, we will walk on in the way of truth, which is Jesus Christ. Sabi niya, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Diba? Lahat po nating pangailangan ay nasa Ama, nasa ating Diyos na lumikha. Yung ating dakilang Diyos na lumikha sa lahat na bagay. Lahat ng ating pangailangan nasa Kanya. And the only way for us to reach the Father is Jesus Christ. Si Kristo lamang talaga ang ating daan upang makatungo tayo doon sa Ama. Kaya kung nais nating pagkagalingan ng sakit, we will pray to the Father. And the only way is Jesus Christ. Kristo lamang ang ating tanging daan na pupunta tayo sa Ama. Kung hihingi tayo ng wala tayong pagkain, hingi tayo sa Ama, then the only way is Jesus Christ. Kaya, mga kapatid, napakadakila po, no? Napakadakila ang ating Panginoong Jesucristo. Now, we should accept Christ and come to Him with a repentant heart like David. Kasi, ang ating kasalanan po, ang solusyon upang mapatawad po tayo, although Jesus Christ died for our sins, but except we repent of our sins, we cannot avail the solution of our sins. Hindi po mawala yung ating kasalanan kapag hindi tayo lumapit kay Panginoong Hesus, kapag hindi natin tanggapin siya at hindi tayo manampalataya sa Kanya, yung Kanyang kamatayan ay magiging walang bisa para po sa atin. Hindi yung maging pakinabang sa atin yung Kanyang kamatayan. Mga kapatid, katulad ba sa ulan? Halimbawa, ulan. Yung ulan ay talagang mababasa yung lahat na nasa hindi nakakubli, walang shade. Pero pag nasa loob ka ng building, kahit maglakas ang ulan, hindi ka mababasa doon. You cannot be benefited. Ganon din, mga kapatid. Ang kaligtasan po, ang solusyon ng kasalanan na kay Kristo. Pero kung ayaw nating lumapit sa Kanya, ayaw nating tanggapin siya, yung Kanyang kamatayan po magiging walang saysay para po sa atin. Kaya, the only way in order to avail that solution of this problem of sin, which is in Christ Jesus, sabi po, we should accept Christ and come to Him with a repentant heart like David. No? Katulad kay David. Ano ba ang record kay David, mga kapatid? No? Si David po, labis ang kanyang nagawang kasalanan. Di ba? Labis. No? Naalam natin po ang record sa buhay ni David. Napaka-tindi ang kanyang nagawang kasalanan, mga kapatid. Pero, sa tindi na kasalanan na kanyang nagawa, mga kapatid, napatawad po si David. Nawala yung kanyang kasalanan. Nasolve yung kanyang problema sa kasalanan. Anong ginawa ni David? Ito po, ating tingnan ang Psalms 51, verse 1. Sabi po, have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according unto the multitude of thy tender mercies, blot out my transgressions. Nakiusap po si David. Nanampalataya siya po sa bisa ng kamatayan ni Kristo na sapat na makapagpatawad sa kanyang kasalanan. Kahit gaano kalaki ang kasalanan po, walang kasalanan na hindi po niya kayang patawarin. Kaya sabi ni David, have mercy upon me, O God. Si David po, puno ng pagsisisi, puno siya po ng pagpakumbaba sa kanyang sarili at he acknowledged his sin. Kinikilala po niya ang kanyang pagkakasala. Sa verse 2, sabi po, wash me thoroughly from mine iniquity. So David talaga inaccept niya na mayroon siya talagang nagawang kasalanan. Puno po siya ng kasamaan sa kanyang buhay. Nakita ni David yan and he acknowledged it. Kaya sabi na nagmakaawa siya sa Panginoon, wash me thoroughly from mine iniquity and cleanse me from my sin. Yun po ang pakiusap ni David sa Panginoon. Now, verse 3, for I acknowledge my transgressions. Ito po ang maganda eh. Ito po ang magandang halimbawa na atin pong sundan, yung yapak ni David. I acknowledge my transgressions and my sin is ever before me. Sabi ni David, aking kinikilala ang aking pagkakasala. Mahirap po, mga kapatid, na nakagawa tayo ng pagkakasala. Tayo naman talaga mga makasalanan at ayaw nating aminin yung ating pagkakasala. Yun ang wala tayong pag-asa na mapatawad.
Kasi ang Biblia nagsabi, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. What about if we refuse to confess? At ating lang itago yung ating kasan. Paano niya mapatawad yun? Di ba? So, katulad kay David, sabi niya, I acknowledge my transgressions and my sin is ever before me. Against thee only have I sinned and done this evil in thy sight, that thou mightest be justified when thou speakest and be clear when thou judgest. Sabi po ni David, talagang inamin niya na nagkasala siya sa Panginoon. He did not make any justification. Hindi niya gi-justify ang kanyang sarili. Hindi siya gumamit pa ng mga rason, mga kapatid. Just accept his sin. Just accept his transgression and plead for mercy. Yun lang ang giano ni David, ginawa niya. Napakagandang halimbawa ito, mga kapatid, no? Now, verse 5. Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Alam ng Diyos, mga kapatid, na tayo ay, we are filthy rags. We are just dust. Alam ng Panginoon yan. Lalo na, after na nagkasala ang ating unang magulang, talagang nakita ng Panginoon yung kalagayan ng tao. At alam niya na tayo po ay marupok, mahina talaga. Kaya sabi ni David, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Verse 6, behold, thou desirest truth in the inward parts, and in the hidden part of thou shalt make me to know wisdom. Ito po ang mga hinangad David po sa Panginoon. Now, verse 7, sabi niya, purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Mga kapatid, ito napakaganda na ni David, mga kapatid, no? Binabati pala natin si Sister Rebecca Acoy Bandi, taga doon ito sa Northern Luzon. Also Sister Renilyn Midyana, no, watching from Jinsan. Sabi po ni Sister Renilyn Midyana, Sister Inday, watching from Jinsan, have more power to preach the gospel, brother. God bless. Thank you, no, Sister Renilyn Midyana. At saka Sister Rebecca Acoy Bandi, the message is so nice but halos wala mi naintindihan. At least may verse na binabanggit. Wala kayong maintindihan. Tagalog naman itong ginamit natin, Sister. Narigat met ko ag Ilocano ak ditoy. Sister Rebecca. No, talagang pagtiyagaan ninyo yung aking Tagalog na Bisaya. O, yun, nagsusumikap ako kasi pwede namin itong gawing Bisaya kasi mas dali para sa akin ang Bisaya. Pero ako rin ay concerned sa mga kapatid natin dyan sa Luzon na hindi makaunawa ng Bisaya. Kaya ating pinagsumikapan na ginamit natin itong ating Tagalog na talagang magaspang na Tagalog, no, mga kapatid. Okay? Now, dito tayo sa verse 8. Make me to hear joy and gladness, that the bones which thou hast broken may rejoice. Oh. At tapos verse 9, hide thy face from my sins and blot out all mine iniquities. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Yan po ang example ni David. Paano masulbad yung kanyang kasalanan? Sa pamagitan kay Panginoong Hesukristo, he made a plea. No, a plea. Nagmakaawa si David. And he confessed. Pinagtapat niya po ang iyang kasalanan sa Panginoon. At alam po natin, si David po, napatawad ng Panginoon. Si David po, isa sa mga patriarchs, isa sa mga bayani, no, sa mga bayani na nakaahon, no? They were yung parang tinatawag na plucked as brands from the burning fire. Parang mga, sabi siya pa, agipo, nga gikuha gikan sa kalayo, sa siga sa kalayo. So, mga kapatid, sabi po sa 1 verse 8, 1 John 1 verse 8, if we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Pagka tayo po ay nag-justify and feeling natin na tayo po ay maayos, feeling natin na tayo ay righteous,
matuwid, ay sabi po, if we see that we have no sin to confess, we are deceiving ourselves. Sabi, linuloko natin ang ating sarili. At sabi to, ang katotohanan ay wala po sa atin. The truth is not in us. Oh. Verse 9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Biro mo yan, kapatid? Pangako ng Panginoon yan. Verse 10, if we say that we have not sinned, we make Him a liar, and His word is not in us. Matindi po. The only solution is Christ. Feel natin, damahin natin ang ating pagkamakasalanan. Damahin natin na marami tayo talagang pagsalangsang sa Kanyang banal na kalooban, sa Kanyang mga kautusan. And then, acknowledge our sin before Him. And plead for His mercy, mga kapatid. Romans 3:23, all have sinned. Lahat ay nagkasala talaga. Kaya lahat tayo po ay mayroong solusyon dyan sa kay Panginoon Kristo. All have sinned. So all need Jesus Christ, the solution, the remedy for sin, mga kapatid. Sa verse 10, it is written sa Romans 3 verse 23, all have sinned and come short of the glory of God. No, verse 23. Verse 10, as it is written, there is none righteous, no, not one. Wala talaga. So, lahat tayo po nangailangan ng tagapagligtas na si Panginoong Jesucristo. And He is the remedy, the solution of sin. No? Yung burden of sin. We need to repent of our sins. Kailangan natin pagsisihan talaga ang ating mga kasalanan. No? Sa Acts 2:37, experience no ng mga unang Christians, no? Nung marinig nila ang salita ng Panginoon, there was a very important question na tinanong ang mga believers noon, yung mga nakapakinig. Sabi po dito sa 2:37, Peter, when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Anong gawin namin nung sila'y nakapakinig sa salita ng Panginoon at sila po'y na-convict sa kanilang mga sarili na they have that problem of sin. Kaya nagtanong sila po, anong gawin namin, mga kapatid? Anong gawin namin? Anong sagot ni Peter? Peter said unto them, repent, magsisi, mga kapatid. That is solution of our sins. If we want to be forgiven, if we want the blood of Christ to wash our sins, sabi po sa banal na kasulatan, we need to repent. Believe in Christ, accept Him, and repent of our sins, mga kapatid. Sabi ni Pedro, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Yan po ang sabi ng 30. Now sa Acts 3:19, ganun pa rin sabi, repent ye therefore, magsisi kayo, and be converted, that your sins may be blotted out. So, masolve ang kasalanan ng mga kapatid pag ating sundan itong mga hakbang na ito, yung mga steps na binanggit dito. Una, manampalataya tayo kay Kristo. Tanggapin natin si Kristo because we are sinners. We should acknowledge our sins. Now, after we have believed in Christ and received Him and acknowledge our sins, we need to repent. Confess our sins before God. No? And the blood of Christ will wash away our sins. All sins will be washed. Now, mayroong dalawang klaseng pagsisisi, mga kapatid, na dapat nating maintindihan. Two classes of repentance. Mayroong true repentance and mayroong false or counterfeit repentance, mga kapatid. Now, ang tanong, what is true repentance? Ano itong totoong pagsisisi po? 2 Corinthians 7 verse 10, ang sabi po, for godly sorrow worketh repentance to salvation. Ang makadiyos na pagkalungkot. So, yung pagrepent, mga kapatid, kailangan meron tayong makadiyos, godly sorrow. Hindi yung selfish
yung self-sorrow, yung pangsarili na pagkalungkot, yung makasarili na pagkalungkot. Hindi yun. Yung nalungkot ka, nag-self-pity ka, lalo na pag ang iyong kasalanan at tayo'y aksyonan yung ating kasalanan, ay nag-self-pity tayo, nalungkot tayo. Hindi tayo nalungkot sa nagawang kasalanan, hindi. Nalungkot tayo dahil sa ginawa sa atin, na tayo'y pinalo, tayo'y gikorek, mga kapatid. That is not godly sorrow. Godly sorrow, worketh repentance. No, muresulta sa pagsisisi yung makadiyos na pagkalungkot. Sa Luke chapter 3 verse 8, mayroong characteristics ang tunay na pagsisisi, mga kapatid. Sabi, bring forth therefore fruits worthy of repentance. Ang tunay na pagsisisi po, mayroong makita na gawa, mayroong makita na actions, mayroong makita na bunga, mga kapatid. Yung tunay na pagsisisi po. No? Atin ding gikumusta at magandang gabi, no? Ang ating secretary sa media department sa ating SPUC, brother Lumar, no? Brother Umar Silao, no? Sa Cagayan de Oro, no? Nag-monitor si brother Umar Silao. Okay, sabi po sa Luke chapter 3 verse 8, bring forth therefore fruits worthy of repentance. So, yung karapat-dapat sa pagsisisi, yung bunga. No? Now, ano ba ang tunay na pagsisisi po? Mayroon akong gi-quote dito na pahayag. Repentance includes deep heart sorrow for sin. No? Ang Spirit Prophecy po nagsabi, repentance is genuine sorrow for sin. Itong dito sabi, it includes deep heart sorrow for sin and a turning away from it as evidenced by a changed life. Yung mayroong pagbabago sa buhay. Many sorrow that they have sinned and even make some outward changes in their lives. But they do it because of the consequences of their sins to themselves. Not because they are genuinely grief-stricken over the sin itself. They lament the results and suffering sin causes. They do not lament the awful fact of sin. Mga kapatid, that is not true repentance. Ang true repentance po is genuine sorrow for sin. It includes deep heart sorrow for sin and turning away from it. Turning away from it. Pero yung false repentance, mga kapatid, you are sorry, you sorrow for the result of the sin, but you did not lament for the awful fact of sin. Yung sala, yung kasalanan mismo, hindi ka nalungkot doon. Ang kinalungkot ng tao na yon sapagkat ang consequence, yung maging resulta, no, ng kasalanan. Mayroong example po ng false repentance dito. No, nais kong ibigay. Si Judas, mga kapatid. No, Judas. Ayon po sa Biblia, Matthew 27 verse 3, Judas po nagsisi. Pero yung pagsisi ni Judas po, it was a false repentance. No? Sabi po dito, then Judas which had betrayed him, when he saw that he was condemned, repented himself and brought again the 30 pieces of silver to the chief priests and elders. Tingnan niyo po ang false repentance dito. Yung kay Judas, it's a false repentance. Bakit? Nung makita niya ang resulta ng kanyang ginawa, na siya po'y condemned, ay nagrepent siya. Hindi po siya kumikilala sa kanyang pagkakasala, kundi natakot siya po sa maging resulta sa kanyang nagawang kasalanan. Ibinalik niya yung pira. Binalik niya po yung pira. That is false repentance po, mga kapatid. No? He was sad, he was sorry for the result. Yung magiging epekto sa kanyang ginawang kasalanan. At siya nalungkot doon. Hindi po siya nalungkot sa kasalanan na kanyang nagawa, na siya po nakakasugat sa puso ng ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, that is false repentance. Sabi sa verse 4, saying, I have sinned, that I have betrayed the innocent blood. And they said, what is that to us? See thou
to that. Dito po, sabi niya, I have sinned. Pero, hindi inamin niya na siya yung kasalanan mismo. Ang kanyang pagsabi niya, I have sinned because nakita niya ang maging resulta. Condemn na siya. Nawala na sa kanya ang pagkakataon na magtamo ng kaligtasan. He already betrayed the Savior. The only remedy for sin, he betrayed. Wala na siyang pag-asa. Kaya nalungkot siya, at doon pa siya, sabi niya, I have sinned because I have betrayed an innocent blood. Mga kapatid, ayon po sa record, 3.5 years na Judas was with his master, Jesus. 3.5 years. But Christ, sabi pa sa komentaryo, He struck the very root of the evilness of the heart of Judas. Pero Judas refused. He ignored yung effort ng ating Panginoong Jesucristo sa kanya. So, he cast down the pieces of silver in the temple and departed and went and hung himself. So, ito po ang resulta sa false repentance. Napahamak po, no? Napahamak si Judas. Ang sample ng true repentance yung kay David. No, yung kay David. Yung sinabi niya, have mercy upon me according to loving kindness, according to the multitude of thy tender mercies. Blot out my transgressions. Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgressions and my sin is ever before me. So, hindi niya po itinago. Hindi po niya dinipinsa. Hindi niya justify yung kanyang pagkakasala. Kaya si David po, sabi niya, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Now, mayroon pang example po sa tunay na pagsisisi. Yung dalawang tao pumunta doon pumunta sa temple to pray. Yung publican at saka yung Pharisee. No, sa Luke chapter 18. No, they went to the temple to pray. Now, ano po ang nakita natin? Yung publican po, makita po natin genuine repentance ang kanya. The publican, verse 13, 18 verse 13, sabi, the publican standing afar off would not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. He acknowledged himself a sinner. Kinikilala niya na siya po'y makasalanan. And he need a Savior. Nagmakaawa siya sa Panginoon. Lord, God, be merciful to me, a sinner. Yan po. At itong resulta po nitong tao na ito, he went home justified. He was forgiven. His sin was pardoned. Napatawad po siya. Yung Pharisee, mga kapatid, mayabang. He did not acknowledge himself as a sinner. He think that he is good. Sabi niya, ako hindi katulad sa ibang tao. At mayabang siya po. Repentance cannot exist in a proud heart. Ang pagsisisi po, wala po. It cannot exist in a proud heart. Sabi ng Pharisee, the Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are. Sabi niya, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. Mga kapatid, ang lahat na kanyang nakita sa kanyang sarili siya ay okay. Nakita sa kanyang sarili na siya ay matuwid. Hindi po siya nangailangan ng solusyon ng kanyang kalagayan sapagkat siya po ay matuwid. Wala siyang kasalanan. Pero itong tao na ito po, mga kapatid, umuwi siya na he was not justified. Repentance po, mga kapatid, is a gift from God. Diba? Acts 5:30, our Father, God our fathers, raised up Jesus, whom ye slew, and hung on the tree. Him hath God exalted with his right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel and forgiveness of sins. Mga kapatid, the only solution, the only remedy for sin is Jesus Christ. Pero, we have to follow the steps na kailangan po upang ma-remedy ang ating kasalanan. We must accept Christ
We must believe in Him, and we must acknowledge our sin and our sinfulness, and we must repent of our sin and turn away from sin. We must be sorrow for sin. We must have sorrow for sin. Mga kapatid, this is how Jesus will solve our problem of sin. Jesus is the remedy for sin. No other. Walang iba na makaremedy sa kasalanan kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, sa gabing ito atin pong wawakasan ang ating pag-aaral at tayo po'y mabot na sa ating oras. Pasalamat po tayo sa Panginoon at ako po'y nagpasalamat sa mga listeners at viewers natin sa iba't ibang lugar at maasa po tayo na naging pagpapala sa atin ang mga salita ng Panginoon sa gabing ito. Let us have the closing prayer. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyong kagandahang loob at sa kabutihan ninyo na ibinigay niyo po ang inyong buntong anak, si Jesus Christ, bilang the only remedy of sin. Panginoon, tulungan niyo po kami na tanggapin siya at manampalataya sa Kanya. At aming sundin ang Kanyang utos na amin pong kilalanin ang aming makasalanan at amin pong i-confess sa Kanya at talikuran ang kasalanan upang kami po ay aariing ganap at magiging anak, lalaki at babae sa inyong kaharian. Tanggapin nawa ang aming kailingan at patawarin kami sa aming mga kasalanan. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Right. Salamat po, kapatid, at bye-bye sa next program natin. Kining huli nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.sdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panaguban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus managari, managawit sa pagdaan.